Hello mga boss. I-share ko lang sa inyo yung naging problema sa sasakyan na ito. Ito ay Toyota RAV4 2003 model. Ang naging problema nito ay sa una hard starting. At sa bandang huli, ayaw na talaga umandar. So ang ginawa ko, sinik ko yung kanyang fuse dahil baka wala siyang power supply papunta doon sa fuel pump niya. So nung chinik ko, buo siya, chinik ko yung fuel pump doon sa kanyang tangke, gumagana din. Chinik ko yung kanyang fuel injection or kanyang tawag nito, injector, kung marumi o may lumalabas na gas, okay rin siya. So wala na akong ibang nakitang dahilan kundi sa kanyang mga sensor. Marami siyang sensor, may sensor dito sa kanyang air cleaner, yung tinatawag na map sensor, at mayroon siyang camshaft sensor. At mayroon din siya sa bandang ilalim kung saan nandoon yung flywheel niya. Mayroon din crankshaft sensor naman. So ito na mga boss, na-trace ko na yung sira niya kung bakit ayaw siya umandar. Ito yung kanyang crankshaft sensor na pinalitan ko. So ito lang ang naging dahilan kung bakit ayaw siya umandar. Ito kasi yung nagbibigay ng signal sa computer. So ang tawag nito ay crankshaft sensor. Magnetic siya, nagmamagnito siya. Mayroon tong voltahe na nagbibigay ng signal sa ating computer para mag-function yung ating injector at saka yung kanyang spark plug. So sa madaling sabi, ito yung nagbibigay ng signal kung paano ang timing o firing order. So sana pag mayroon kayong mga ganitong problema na experience nyo, malamang sa malamang isa ito sa dahilan kung bakit ayaw umandar. Kasi kapag okay naman yung ating mga spark plug at yung ating tawag nito ignition coil, ay wala nang ibang dahilan kundi itong sensor na ito. So sana makatulong ako sa inyo. Maraming salamat.